yung bagong wheel spacers. Kasi ang pangit ng fitment. Yung harap okay na eh. Ito lang man, like pasok na pasok. Ito galing sa tatay ko to dati. Kaso nawawala yung isa eh, so bumili ako bago. Ito dalawa, 5mm. Pero siguraduhin ko muna na kaya na studs ko kasi stock studs pa to. So ito yung technique na iniisip ko. Kung gagawin mo to, kuha kang dalawang pencil. Para lang to sa mga ano yung butas yung lug nuts. Kasi yung iba walang butas. So papasok lang to nang mahigpit pa yung lug nuts. Tapos mamarkahan. Ewan ko kung may ibang gumagawa nito pero ito yung naisip kong technique eh. Yan. Wait lang, hindi accurate. Yan, ganyan. So nandyan. Tapos kasi ang minimum na ikot na pwedeng gawin ng lug nuts based on sa research ko, 5 to 6 full turns. So kapag mas mababa doon, delikado, kailangan magpalit ng extended lug nuts. So check ko muna. Oh my god. Oh shoot. Yan. Oh. So marka ko lang dito para alam ko kung. So bilangin natin. 1 2 3 4 and 5. Ayan. So pasok ulit natin same pencil. Tapos mamarkahan ulit. And boom. So yan yung gap na yan. Yan yung maximum na thickness ng spacer na pwedeng ilagay sa studs na meron ka. So ito sobra pa yung gap. So siguro kaya pa ng ng 7 turns or 6. Yan, 6. Ayan, so ang mangyayari dyan sa 5mm kong spacer, meron pa akong 6.5 sigurong turns kasi pag higpit magpipinch pa yun ng konti. So 6.5 turns pa. So alam ko safe naman yun. Wag lang mas mababa sa 5. Yeah. So tingnan natin kung gaano ba kaganda to or kung gaano kapangit. Damn, good quality ah. Yan, pareho lang. Alright. So may iba't ibang options ng kung gusto mo bumili ng spacers. Syempre iba't ibang thickness yan. Ito 5mm, may 8, may 10. Alam ko lagpas 10. Hindi, meron pang 12. Pero yung iba kasi kapag sobrang kapal na, yun yung hindi na slip-on. Slip-on tawag dito, ibig sabihin literal na parang ano lang siya eh, parang malaking washer na magsisit in between ng wheels at saka ng rotor. So yung iba ewan ko, bolt-on ba tawag doon, yung may studs na kasama. Yun yung kapag masyado na makapal or kapag mas strip mo yung ganun. Pero para sa akin, kung 5mm lang naman, okay na to. Tsaka yung iba may kasama ng hub-centric rings. Ito wala pa, so maghanap pa ako nun. Yung iba built-in na eh, integrated na, so parang naka-weld na yung hub-centric. Pero okay na ako dito. So yeah, so naisip ko 5mm yung the best kasi ayokong i-roll yung fenders pa kasi may posibilidad na babulok yung fenders ko. So mas maganda ipag-roll ko to kung ipapa-repaint na yung kotse. Yung kung natatandaan mo yung small body kong pula, naka-roll fenders nan, kaya ang ganda ng fitment ng gulong eh. Pero to hindi. To parang semi-roll lang ata to. Pero ito kasi may labi yung fender, so kailangan tupiin to para pag nalubak ka, kasi lowered tayo eh, hindi ma-warp yung fender at mag-crack yung paint. So yan, 5mm parang lumabas ng onte kasi pasok na pasok, hindi ko gusto yung fitment ngayon. Luwagan ko lang to chill ko lang dyan. Nilalangaw, pati kotse nilalangaw na ngayon. Yeah bro, so naluwagan ko na. Tsaka na-jack ko na. So pwede natin tanggalin yung wheel. Sobrang dali lang na-install na to. Like, kaya ng kahit sino basta may proper tools. Yeah. Kailangan ko mag-invest sa mas magandang jack kasi sobrang liit nung meron ako. Dapat yung pwede sa lower din na kotse, yung mas mababa. Ano ba itong tawag din?
Tsaka mas malaki. Pero yeah. Tapos syempre for safety, dito muna. Perfect time to para linisin yung preno, kaso kakalinis lang ito, tsaka hindi man tayo naka drum brakes na, 4-wheel disc brakes na to. Pero perfect time to baga i-inspect din lahat ng bushings. So yan, lagyan natin yung spacers. Make sure tama din yung PCD. Ito PCD 100, so megang 114, mga ganon. Pero ito pwede to sa PCD 100, so yan. Saktong sakto, man. Sapot ah. Okay naman, naman tagas yung fuel lines. Yung fill tube ng gas. Brake lines, all good. Alright, kapit na natin. Tsaka nga pala, ito pang 4 lug, meron pang 5 lug. Make sure pang 4 lug or make sure tama sa ilang, sa dami ng lugs ng ano nyo, ng wheels nyo or rotor nyo. Yan lang kadali. Balik na ulit. Sayang wala akong nabiling hub-centric rings. Maganda sana meron. So, ang use nun nga pala, explain ko muna sandali. Kasi ito, yung rotor, meron yung parang disc or yan, basta may naka-protrude na parang flange or whatever. Tapos dapat yan sakto dito sa basta dapat yung diameter nito to. At saka ng inner part ng wheel na to, dapat sana sakto para walang vibration sa high speeds. Pero yun, kaya kailangan hub-centric rings. Pero kung sakto naman, kung stock wheels naman, hindi na kailangan nun. Pero sayang, di ako nakabili. Pero next time, mas maganda meron nun. You know? What you doing, man? Tapos na ako sa kabilang side. Ay, kabila. So, ito. Nalagay ko ng spacer. Punta na para ibaba yung tanggalin yung jack pala. Time to bring her down, man. Okay na. Huwag lang ko dali. Done! Looks pretty good. Pretty damn good to me. Right on, buddy. Start ko muna. Check out this JDM coffee, man. Pati kape, JDM. Bumili din ako ng ng Takumi cup holder. Hindi exact kasi walang mabili sa atin, pero yan. Taga Japan din. Yan. Yeah, mura lang, hindi exact pero ayos lang. So, lumabas na yung wheel ng kahit pa paano. Pero hindi pa rin perfect para sa akin kasi mas maganda sana kapantay ng fender. Pero hindi nga pwede kasi kailangan i-roll yung fenders eh. Pero at least kapantay na. Hindi, lagpas pa sa mudguard natin. So, mas malapad na siya sa mudguard. Hindi siya, mas malapad na yung gulong sa mudguard. Para sa price, tsaka para sa ease of installation, pwede na. Kasi at least di na ako nagpalit ng studs. Hindi mo mahirap magpalit ng studs, pero syempre, hassle din, tsaka 50 pesos daw isa eh. So, mga 400 din gagastos eh. Yeah, okay na ako dyan. Sa ngayon, pag-isipan ko pa kung, kasi re-repaint tong auto eh. Medyo malapit-lapit na pag uminit na yung panahon. Pero pag nag-repaint, pag-iisipan ko pa kung i-roll yung fenders para mas maganda yung fitment. Price lang, not bad para sa price. Ito. Uy, sorry ko pa pala to, hindi ko na malimutan.
Oh. Na-enjoy mo ba? Thanks for watching, man.